What is up guys? Merven Marata here mga lipa peeps. Bagong adlaw and mag-vlog na sa ta. Yati, tataw-taoran na sa tag-vlog na. Last vlog na mo kay katapong tapos tabuelan. Indugay naman kayo itong vlog eh. Pag-ubag bagay na ako na-upload na mong video sa tabuelan gali. Gabig delayed. Anyway guys, for today's video kay mga tumi og Moalboal and kaaba na mo mga friends. But before that, kay mga to sa mini Amber sa Pet Hotel, kaya amo ni siyang ibilin dito. Kay mag-overnight stay mo guys, so di siya pwede isa balay lang. Kay mag-inusara, mag-hilok-hilok sa day. And we're here guys sa bilinana na mo ni Amber nga Pet Hotel. Ha? Day, excited na ka day? Nabi yung mga friends dito day. I love you, see you tomorrow. So dyan ako ni siya. Love! Yes, ito na bilin na ikaw dali. Dali my friends ko. Bye bye. Bye. Before gumuli guys, kay mohapit sa kuri sa Park Ibel, kay mopalitag ipamahaw na to karong buntaga. Kay lami kay ikaw og tinuwa og sinugbang isda. Kuy kadag ko ba sa mga hiwa sa mga isda diri oy. Lami po ilang sinugbang karni. Kita mo na. Oh. Lami oy, pero syempre features na to ilang sinugbang karni sa diba? Tanawa ko sa kalami na. Pero isda jud ay. Taraletz, kain na na. Lami ah. What is up, Ripa Peeps? So, next stop over sa Madrid sa car kay dito may. And next stop over na mo kay sa milk station dito sa Barili. Tapos sulayan na lang ang nuktok na limos. Saya to, Brad. Bruh. Namay ng limos diri ay. Ay, 50. Wala 100 na. 50 lang, dili ko 100, 50 ako ah. Di ka 100. Dili ko 100, 50 ka. 50 lang. Wala mo 100 naman kwarta. Di ka jud mahangyo 100. Pubuhi. Sami eh. Alright, so tawad guys kay mga tunay karon padlong sa Moalboal, pero like what I said earlier, mag-stop over sa amin dito sa milk station. Kay ingos na lami po dito sa atong sulayan na lahang milk station nga ice cream goat's milk na pero amot lang balong sa sulayan to. Minta sana kami rasa makabot dito. Anyway guys, see you when we get to Barili Musashi. Bye. Ayun nabot mga din eh. Dito pa mga skarter ng limos. 50 lang sa 50. 100 na lagi ang kwarta. 50 ako. Hindi makamudaw ito 100. 50 ako, 50. Huwag mo kayo 50, 100 din na ah. Basta yung pag-abot ito sa Moalboal, naabot na pag dito ha. Amo na basta tayo. Di na ka mabot dito. 100, makabot ka dito. 50 lang sa. Wala yung 50 lagi. 100. Wala lagi yung kwarta. Pobre yung way. Ay, pag yung Moalboal ha, masibawot ng Moalboal. Well guys, namin there is sa Estino Milk Station. Famous man na ni Dres. So, ato na yung sulayan nila. Siyam ni eh. Yung balay ni nalimos kayo lagi. Asa ka ni Sakay? Saan nga yung video ko ngayon nakakatawa kayo? Ano mahal ko? Di ba kasama to me? Kamusta ka? Nag-order may Carabao milk and Carabao rin ha? Okay, banawa ice cream. Naman sila goats. Ay, ikaw lang mas. Ulang lang ako. Abi na, makapil ba? Asa kong vlog na ba? Ay, ulang mas. Nakasulti sa kanina, di ba? Nakasulti ka na. Nakarelate ka, be? Yan sa guys. Milk. Nakarelate ka, be?
Alright, finally guys, naabot na kami din sa HK Resort and panahon sa among pahulay kay taas kayang biyahe no, mag-4 ka oras doon sa daghang kayong stopover. Pero okay lang na-enjoy sa misa ang mga ipahulungan. Anyway guys, muna akong istayan na rin. So mag-room tour ninyo niya. Pero niya na po kay pahulay sa lagi may kay kung nakakapigay try ba yun. Pero sige na, alright, kita-kits later. Morning. Good morning guys. Hindi ako tulog eh. Anyway, for today kaya ang amuang activity kay mag tomato sa Sardines run and then mag turtle pa-weekend dive and kay mo namong isa sa mga goal na mong adtuan dito kay para maka-experience may free dive ba din ay mga dagang sardines. Ako itong danihon ko sila kayo para makaano kay kauban mo kay kahap gabi gaduduwang to sila kung uban mo sila pero karon marag akat sa danihon. Anyway guys, sige pag narito sigo kayo ka vlog kay wala na ko ng bangka and wala kabutang sa mga gamit kay mabilin dyan sa sakinan. So puro ra dito mga sa GoPro nga mga shots dito. So pakit ko na mga dive skills dito wala dito ba. Sige bye. Alright guys, mukhang na sa mga na-experience nila rin sa mga pre-divers. Kamusta yung experience sa pre-dive kanina? Okay, the best. Kamusta ang sasama mo sa mga Sardines nga may munang lata pilang adlaw? Sayang lagi, wala may nakuha ito. Pwede na ito na mabutang tinapa. Ikaw na, gusto mo ka na daw. Pila ka minuto sa tubig na. Ano na, minuto na, segundo na dito. Nice. Nice experience, goodbye. Good purchase. The best. Sulit. Sulit experience mo. Sulit ang 500. Sulit kayo. Yung mga nabilin din. Kamusta na yung stay? Wala, check ka. Sure we don't The best. Free dive experience guys. Right.